May pawaras labod kapapangan. Huwag na yung kadinalan na tatlo. Parang kaya katamong nagalugan video na yan. Pagkumpisan ko na yan. Then yung tatlong mo muna, nagkaaladala rin kaya katamong babalin. Yung muna, dindam na kanong Reynald Chavez Santos. Mixaying, nga ka no. So yung mixaying, tagalugan niya ito, mas manayon niya kayong kapampangan, yung tinun. Yung kadwa, yung igmunikala naman, yung Ricky Ballido. Yung tutuna, banyaya uling sinabi tayo ni Kireta ng albasan tang video ng walang pagkanakaya. Dindam na naman, apigilan. Yung apigilan, tagalugan niya, mas manayon niya kayong kapampangan yung ay gwanta. Yung pangatlo, sinabi naman ka na ako Ervel Velasquez Ervel Velasquez at ini nga maano ngayon bala mo shared board huling di ako gagamitan ko niya naman yung tusok tusukan mo kanyan pero wari deng Tagalog gagamitan niya naman yung tusukin naran isipan ng Ervel hindi masyadong magagamit ng akpak tangakbakan kareng magderang magnangnang pero yung tusukan kasi medyo general niya yung akbakan specific siya kareng tapin magnangnang diba makayakbakingasan tama kanyan okay yung tutuki tagalugan niya may maga batya kitang namaga na ng Tagalog mas manayon niya kayong kapampangan ng mengalbag yung iba't na nito handog o kaya yandog batya mo kayong handog na ng Tagalog ito like nila ko yamo itang H yung isipan kong mas manayon ng kayong kapampangan yampang yung tutuki naman yung taulindili dindam ko mga pampangan niya magsalita kahit papano kahit papano at niya nga gawa king Vienna ito Tagalog itang phrase ito yung mas manayon ng kapampangan ang giyang makanano dito na pa mo bayan masyadong ipapakabay ng kaya katamang video nung kayo kukulbi ka rin yung sinabi ko isabyan tamo yung para kaya kayo nung saan yung mas manayon panay ko sasabihan may pangapampangan tamo nung kapampangan tamo pag maragod tayo yung kaya katamong manong sispan yung kaya katamong apo yung kaya katamong anak pangapampanganan tala pasuswan talang pasibayo yung kaya katamong manong salamat pasibayo at damong